Ito na ang ating alamang with pork. At ito yung ating alamang na pang-imbak, pang-timpla sa mga ulam. Tuyo na guys, pwede na tayo maggisa ng mga flavor na gusto natin sa alamang. So first step lang po yung pagpapakulo ng suka para magtagal ang ating alamang. Siyempre madami ito, hindi naman makain ito ng minsanan, di ba? Sarap sa manggo. Yes. So gagawa tayo ng mga flavored na alamang. May pork.
time, lulutuin natin yung isa pang flavor na alamang.
with pork. At ito yung ating alamang na pang-imbak, pang-timpla sa mga ulam. Pwede rin pang-dip. Sawan ng mangga. Yes! Malapit ng mga mangga. Yup. Charan! Okra! Steam! The best yan dito sa Alamang. Ito pang-imbak ito guys. Pang-imbak natin ito. Pang-imbak. Ito pang-imbak natin. Ilalagay ko yan sa garapon. Ito ang ulamin. Para sa ating okra.